mga ka-alien? This is your boy, Bisaya. This is your girl, Walay. And we are back. Anyway mga ka-alien, ito po yung unang vlog namin. Kasi may nagawa kaming unang vlog sana, kaso na-delete yung mga files. Yun yung sobrang sakit at saklap mga ka-alien. Pero ngayon mga ka-alien, ito yung pagbabalik namin sa pagbablog. And siguro sana experience sa inyo yung buhay ko bilang isang mananayaw, bilang isang performer. And gusto ko ipapakita kung anong nagaganap sa araw kong ginagawa o ano yung trabaho ko yun. And yun mga kailin, ako lang po magbablog kasi dito magpapahinga kita kasi salitan yung oras namin yung saklap, hindi kami parehas ng oras kasi siya pang umaga, ako pang gabi. Bale, 2 oras lang kami nakikita lagi. And 5 days kasi call center po siya nag-work sa may Alorica sa Makati. Hindi ko naman sa po ako performer sa isang bar dito dyan sa may Baclaran, isa sa mga kilalang bar dito sa Metro Manila. And I know, kung mahilig kayo mag-bar, baka alam yun. And yun mga ka-alien, ito yung unang vlog namin ulit. Kasi yun nga, nandito yung moment ni Madam, yung nagpasalong siya. Tingnan nyo yung sa Madam, stress. Ang baho lang kasi wala pang video. Ang video na lang. So yun mga ka-alien, papa-experience ko sa inyo kung anong buhay ko. Kung gaano kahirap maging isang performer. So, are you ready? Medyo kasi may kailangan ko magadas ng oras, magadas ng tao. So, para sa lahat ng trabaho. Pero siguro po yan. Saka kailangan ma-entertain ng mga tao the way you dance, the way you perform on the stage. You know what I mean? Okay. So, are you ready mga ka-alien? Game ka na ba? Yes, we are. So, 1, 2, 3, let's go! Alright mga ka-alien, kakatapos ko lang mag-bihis at mag-prepare sa mga gamit ko for my costume later, and I'll go na. And so, subaybayan nyo lang yung vlog ko and tingnan nyo lang yung magaganap. And ngayon, magpapaalam na ako sa minamahal kong babae. Love you, babe. Ano bibidyoan yan? Bakit? Part yan. Diba mga ka-alien? Lapis ko. Nasa ako. Hihiya ka pa sa akin. Ang daw ka ba? Love Ano mo pinapakita? you, babe. Oh, yung Phoenix mga ka-alien. Grabe siya. Lame kayo! Yung mga ka-alien, alis na ako. Kasi late na ako. Alas 7 na. Dapat nandun na sana ako. Pero yun, something busy. So, takit sa lang dyan. Sa highway. Pasakay papuntang Baclaran. Medyo pahirapan din sa kayan kasi nakaagawan. Kasi doon pa lang sa Imos, punuan na yung jeep. And ayun nga. Papuntang Baclaran, mga 45 minutes yung biyahe. Mag-traffic ngayon. Pag hindi naman, 30 minutes lang. Tayo na lang tayo ng jeep. Alright mga ka-alien, kakarating ko lang dito sa Baclaran, sa may Lidias. More than 25 minutes yung biyahe. Sobrang bilis. Wala kasi traffic eh. Kaya sobrang bilis. At na tayo. Dapat magmamadali na pala ako. Late na pala ako. Mga ka-alien, malapit na ako. Dito na po ako sa pinagtatabuhan. Ito na ako mga ka-alien. Alien, dito na ako sa loob. Okay, yun o. Tandaan. Ngayon is customer party. Wala pa kayong mawid na lahat? Wala pa lahat. Turo na ako. Tuturo na sa harap. Sasayaw kayo eh. Mga waiter lahat. Mga waiter? Oo, sama sila. Sa opening. Dali lang naman yun eh. Nakakain yan. Walang, parang hindi ako na late. Kasi wala pa yung tuturuan ko. Special na team dito sa West. So,
Tapos yung iceberg. Yeah. Ano ako ba? Kayo? Oo. Tulungan ko sa sa'yo eh. Ha? Lahat ng waiter eh. Tutulungan ko ba? Wala. Sige. Isa pa. Sabi na lang sa lahat yan. Tapos lahat mga kainis. Oh, what's up, RJ? Hey, what's up, yo? Rocking, yo. Sa sakasama ko. Masabi mo. How's your day, motherfucker? It's motherfucking battle in life. Ito po ang stage manager ng Whitebird. Ano mas tawag nito? Sabi vlog ko sir eh. Ano lang? Vlog. Ano mas tawag nito? All I can say is thank you so much for all you guys. Yeah, you know. Yeah, let's go. Ito pala bossing namin. Sila Jordan in the house. Yeah. Let's go. Ayun, mag-sal muna kami. Let's go. Sabaw namin yung layout namin para mamaya. Yo, what's up, mga kakupan? Putang na napakalupit. Abangan nyo kami bukas sa main street. Gago! Yes, tapos na po yung rehearsal namin sa baba. Ayan, dito kami sa taas. Tamang relax lang. Chilling. Feeling like a tus. Yeah. Yeah, man. Yeah. Feeling like a tus, man. Let's go. Dapat may tema yung good. Ano lang? Sa kantutan. What's up, man? Mga ka-aliens. Nakampleto na kami lahat. Walang ba ba? Yo, ito lang natutulog na marunong mag-gestion ng kamay. Okay, shout out to ate. Oh naman, grabe ka naman. Mercy on the house. Boris in the house. Yabo in the house. Let's go. Alright mga ka-alien, this is the real opening. Ano po, magsisimula na ngayon ang opening ng show. So yun mga ka-alien, bababa na kami kasi mag-start na ang opening ng show. Ano masasabi bro? About sa panahon ngayon. Masabi ko na parang naparas talaga. Yun no? So bababa na kami mga ka-aliens. So sobrang hirap ng sayaw namin. Grabe yun. Pinag-practice namin yun. 1 month. Kaya let's go mga ka-aliens. Ito po yung DJ ng Whitebird. Si DJ. Grabe ka relax.
Right mga ka-alien, second set na kami, so better watch out. Yeah, let's go. Let's go, guys. Yeah, contact dancer represent. Yeah. Esa nalga solo por mí. Una vaina crazy, soy así. Déjame poner, baby, touch me. Estoy ahí. Ayan, tapos na yung set namin. Tama, relax na lang. Pwede na mag-out. Out na pa. Relaxing na lang. By contact dancers. With Mayor. Brothers. With Mayor. Edmar. Of course, Edmar. Hey, hey, what's up, what's up? Nakalitan ko, gago. Alam mo, alam mo, Saan ka? Medyo konti lang nakuha ko na coverage sa mga sayo namin kasi medyo walang kumuha tamang lagay lang pero okay na rin. And dito na lang, relax namang hintay lang sa oras kuha ng pera. Boss, RJ ay mga vlog na kami. Pauwi na kami mga ka-aliens kaya I hope na-enjoy kayo sa mga nangyari kanina. Hello mga Hi! Welcome sa vlog niya! Hi, shout out to my group Product Dancer from Parañaque City. Hey, what's up? Hey, what's up? Panyari Pasay. Please support this Pasay City. Let's go. You know Melvin? Oh, Mami, mami. let's greet a happy birthday. Happy birthday for this one girl. Merry Christmas and Happy New Year. Yan mga ka-alien, I hope na na-enjoy kayo sa panonood. Kita-kits soon. Yo, what's up? Again and again and again. TUSS. You see. I'm a motherfucking tooth, man. Don't forget to like and share this video and subscribe. Sara Universe, please like and share. And subscribe. Isara Universe, please like and share. And subscribe. Oh yeah. Yo, this is MJ from Product Dancer. Please subscribe. Let's go. Yo, Kisara Universe, yo, please like and share. Wow. And dito tayo from Saga Breakers of Iloilo. Yo, Product Dancer from Manila. Let's go. Alegría Macarena, hey Macarena. Ayy, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Aight.